Cousin, and we're gonna have a little get together, konting kainan, and then we'll go to the beach later. So ayan, let's go down. Just keep it there. Tanga kayo, baba mo po. Sige mo, tanga pa. Tanga siya. Hi. Hello po. Wow, puro itong mga putot mo dyan. Si Bakit parang hindi mo mga anak Ipag. Bisaya, Hello. Ilocano. Hello po. Nice to meet you. Minsan ko si Cabrera. Oo. Kapatid niya si Casey. Hindi ka. Yan. Berlin. Ay, maniat. Sunod lang kay Gil. Kamulangan na tayo. Kamulangan na natin ang ating mga dala-dala. Nasaan yung tricycle? Alam ba nun pagpunta dito? Pati ito. Balag na balag. Ano, may si Archen. Oy, pinilaw. Alam po, na yung magna daw. Balat. Ang balat. Oh, si Urchin. Yung ano, yung oyster, wala ka doon? Meron ba? Kunti lang eh. Okay. Yung si- Diba? Ito. Malitang-tang? Nandito. Malitang-tang. Yung oyster. Kaya na rin. Toy. Kainan na naman. Can I eat again? Ayan. Can I eat again and again and again. So, they have sea urchin here. Ito. Or, tuyong, di ba, King? Sea urchin. Ayan. Ito mamaya. Then, meron din silang alimang. Goat meat. Kilawin na kambing. Caldereta na kambing. Sea cucumber. Kinilaw, like ceviche style. And then, May naglalagay na ng net. Adag capability siguro dyan. Oo. Kumutanya na. Ada tao. Trying silang mag-nasa. Samban ko yung pag-start niya. Samban ko yun. Doon sa may ayawan. May racket ba doon? May racket? Yan.
Kalaki. Parang mababaw eh. Ewan ko lang kung magkakano yung ano. Basta doon. May balis lang sila kami dyan. Namin si Amado. Amado. Ay, baka yung mundo din sa ayawan. Amado, Hindi man daw si Mando. Dan. may ispan din nila. Ha? Kamay na. May ito pang maratisan. Iba talaga lasa ng hardala dito. Ito sa atin. Ano, mas masarap, mas malasa. Alam mo kung bakit? Pulos yun ang kinakain eh. Hindi yung kinakain naman natin kasi doon galing sa ano eh. At saka native kasi yan. Mas malaki ang gogi. Mga blood yata insan mga. Hello. Oh, dito. Amang mo dyan ka? Amang mo. Higupin mo yung sabaw. Diba? Higop pa yung sabaw. Oh, masarap ang sabaw nito. Kaya mo? Ano? Konti lang. Mapait na alak. Sodium agad. Higupin mo yan. Creamy. Si Archie. Hindi ko nagagani, nag-isabay ko niya kung hindi man niya. Kaya ano, sakay natin ito mamaya. No. Yan, ito yung nandyan yung balaw na akit mo ngayon daw. Nice na. Iba yung style ng bukid dito no kaysa sa atin. Parang or dao baka hindi lang natin appreciate growing up. Wala pa mong kaya. Ayan. Let's go try to catch some fish. Dito tayo sa parang fish pond ng one of Deb's cousin. They own a fish pond here. So I think they're about to harvest and we're just in time to see that and see if we can join them as well.
Mahirap i-explain. Pulutan! Pag ganyan, anong ibig sabihin? May kape. Pinadata. Hirap ka daw iahon pag ano, malalim yung putik. Oh, look at the dog. Ay. Whitey! Oh, sabi sa'yo, Whitey ang pangalan. Sige, amo na. Ah, yun pala yung Whitey. Ang White. Ang aso pala yung Whitey. Whitey! Let's try. Ano, paano ang diskarte, kuya? Upo lang siguro. Upo lang. Okay. At bangay ta. Ito ka. Minsan, paano pagtindig ko, pahawak na Go, lang go. ako sa mama. Medyo dasal-dasal na konti. Oh. Hanggang tuhod ba yan? Yan, dahan-dahan. Yung aso kasi kanina, nilak. Bibili ka ba humawak nito, baka mahulog yung gamit ko. Eh, mabasa. Yan, pwede na. Hello! Lumusot. Mel King. Eh di lalo na ako. Sa bigat kong ire. Kami part na yung Gian. Magaan kami parehas. Mel King. Mel, and the winner is... Ay, ano? Ay, ano? Whee! Wait lang. Kunin ko yung sleepers ko. Baka pwede ito, yung makapal-kapal. Aray! Olo, Lupok pa isa-isa. na, dito na lang ako. Asan ako? Wait lang po. Na-video pa. Nabidyo ka. Te, nabasa sila po. O pa isa-isa na lang kaya. Isa-isa na lang. O, mas Ay, hindi. Kung hindi nasasakay siguro, okay lang, no? Ang dalawa. Isa lang nga. Pwede. Oh. Sige, see you next year. Makatanga yan hanggang doon. Hindi, may hawak. Mahawak naman. Tingnan mo nga, oh. pero nung araw, naliligo kami rito. Di ba, agrak-rakit, di pagrarakitan tayo din? Si Lugan. Oh, yun, nandun na siya. Oh. May chinelas yun? Meron. Bakit? Shortcut pala sa'yo. Tapos pagbalik. Lalakarin natin pagbalik. Ito na mamaya, pag ano, yung malaki na. May tiram din dyan. Walang yata. Oo. Dalawa lang. Kaya na. Yan. Upo ka muna. Upo ka muna saan? Muna, wala akong upuan. Magaganon ako. Teka. Kuya. Baka mabalian. Crunchy na ang bone. Yan. Mabanistak. Ka naman ate, masyado ko naman. Kailangan mong akaralan. Mabanistak ka na dyan. Di ka takot? Hindi. Oo, huli ka na.
Teneneng, teneng. Paunahan pala to. Ang nauna pa na huli. Eh! Isa lang ang the best kang experience. May nanalo na. Champion! Yay! Asa man na siya? Awak. Ano hiking? Madulas dyan, madulas. Madulas dyan, beba. Mm. Itatawid siya ng ano. Ito na doon. Oo, dahan-dahan, pahinga. Relax mamaya ka lumiban. Chill ka muna dyan. Mamaya ka muna, huwag ka magmadalit. Tayo'y ano na. Ay, wala pa pala. Ending na pala yun. Okay ka lang rin? Ayos. Nadali mo. Lipat na kayo rin eh. Kana na. Slide ang ano nga, isang list na po. Gustuhan daw na itan yung jacket na binili. Pero kailangan ng malaking size. Ano yun? So, pinsan ni si Alisa. So, maliit daw. Kailangan ng... Amazing, no? Lahat na naman sa service natin. Mag-harvest sila siguro kung maghatag nga. Kung garabayaran ko. Oo. Pares ko sa kanalin. Sa harvest. Manpower. Kailangan sa atin. Kung ito ganina, nag-ambak-ambak. Ay! Dua. Ayaw daw! Ano yan, bangos ko. Gamay pa man. Bangusito. Gamay pa man, dad. Harvest na talaga. Uy, nagtumbling siya.